Hello, so nandito tayo ngayon sa gitna ng kabukiran at naghahanap kasi ako ng palayan na sinusunog. So hindi ko ito ini-encourage nagkataon lang kakailanganin ko siyang material sa gagawin nating pelikula. Bilang independent filmmaker, siyempre maghahanap ako yung ginagawa na yung sinusunog na mismo, i-document na lang natin. Kaya nandito ako ngayon, naghanap ng sinusunog na palayan at ito. So, ayan, ang kagandahan pa, ayan, yung background yung isarog. So, saktong-sakto. Ayan. At least hindi na tayo magsusunog. Ito ay actual na ginagawa na dito. So, i-document na lang natin. Again, hindi ko ito in-encourage na gawin kasi nakakasama ito sa environment. Pero, yun, ang kagandahan nga nito, may lalagyan natin sa pelikula. So malay mo mag-create pa siya ng ibang usapan. Ayun, so pagpatuloy na natin recording. Ayun yung camera natin. So yun nga, kakatapos lang natin mag-document ng isang nasusunog na palayan. Pero paglingon ko dito sa banda dito, ayun, may nasusunog. Kaya ito, nagmamadali ulit ako para makuha siya. Kasi again, hindi natin siya in-encourage pero dino-document natin siya kasi gagamitin ko sa pelikula. Kasi naman, yun ang independent way. Kapag wala kang budget, maghanap ka ng paraan. So, hindi ko kaya magpasunog ng palayan. Kaya naman, maghahanap tayo mismo ng nasusunog na. Kasi paano kaya to? Hala, tubigan. Tubigan din. Saan ako dadaan? Takbuhan kasi siyempre hindi natin yung pwedeng patagalin dahil mabilis lang naman matupok ang apoy. Ayun. Grabe, ito na. Naku, putikan ulit. Oops. Yun. Yun o. Pag independent filmmaker ka talagang ganito. So, ibig sabihin yan, sana tulungan nyo na ako sa mga funding. Para hindi naman ganito kahirap. Pero dito lumalabas din yung mga creativity natin. Naghahanap pa rin kami ng mga funding. Kasi kulang na kulang pa rin tayo. Hinahanap natin yung mga magandang lugar. At siyempre, nababagay dito sa pelikula natin. Tuloy ng dinaanan natin. Ang ganda oh. Ayan, so, yan oh. Papunta na tayo doon, layo pa pala. Kala ko ang lapit lang. Imagine may nalakaran ko sa isang irrigation. Tayo natin, sana mahabol pa. Ayan, ito na nga. Nagkahulog-hulog tayo. Putik. Ang dulas. Nagkadulas-dulas tayo. Buti na lang, hindi nahulog yung camera. Buti na lang may lagayan. Grabe. Oops. For the sake of arts, for the sake of storytelling, ginusto ko to. Grabe. Ayan, imagine nyo yan oh. Putik-putik na tayo. Pero ito na. Ayan. Okay, document ko muna bago matwala. Gabi na tayo matapos ang pagkadulas-dulas at pagkapigtas ng aking tsinelas. So ito, mga barrels lang natin ito. Posibleng magamit, posibleng hindi. Pero dahil nga nung nag-stay ako dito sa Bicol, nakita ko siyang posibleng magamit sa pelikula na makakapagdagdag sa kwento at pakahulugan. So maaring iba yung kahulugan natin sa ginagawa natin dito sa Bicol, pero sa kwento niya maaring mag-iba. So yun yung mga B-roll na nagagamit natin. Ano ba ito? Masyado ako parang gilid na gilid. So yun, samahan nyo ulit ako. Ganito ang independent way. And sana matulungan nyo ako makapaghanap pa ng other funding para sa pelikula. Kasi medyo mas malaki-laki pa ang hinahabol nating funding. So yun, so kita-kits at tulungan sana tayo para matapos ito.